Easy go. Magandang araw ulit sa atin mga bayano. Welcome ulit sa akin channel by Nadswork. So, mayroon naman po tayong siservisan ngayon. Tumawag po yung ating customer. So, medyo nandoon sa loob yung gagawin natin. So, titingnan po natin kung ano yung naging problema kasi nawalan daw ng preno yung kanilang Tamaraw Apex. So, medyo pasukin po yung gagawin natin, ano. Papunta pa tayo sa loob, andun yung unit na gagawin natin. So, pakiabangan po tong videos na to mga bay para ma-share ko po sa inyo kung ano po naging problema dun sa unit na gagawin natin. At saka pala pag sa mga bago kong viewers dyan, kung bago pa po kayo nakapasyal sa akin channel, huwag po natin kalimutang mag-subscribe, pindutin yung ating notification bell para maging update po tayo sa sunod pa nating mga videos. So, let's go. Tingnan muna natin mga bay. Maputik dito mga bay. So, sa mga naghahanap po ng mekaniko dyan, libre po tayo. Cavite proper po ako mga bay, nasa Silang Cavite po yung location ko. So, isa po akong freelancer. Pinupuntahan po namin yung mga customer na tumatawag po sa amin. Mga regular customer ko po itong mga ginagawa ko. Mga matagal ko na po rin hinahawakan. So, yun. Saan ba dito? Yan. Ito yung gagawin natin. Andiyan yung susi, busing? Tingnan mo daw, busing. Andiyan, andiyan. Okay. Start mo daw, busing. Wala daw preno. So, yun nirereklamo po ng may-ari mga bay. Itong unit nila is walang preno, no? Mahina daw ang kagat. Talagang okay. Painitin mo muna buding. Kuya, muna po. Hard starting din sa umaga. Nag-hard starting na siya. Wala naman punde. Ewan ko lang. Pero pag mainit na, Okay na andam na andam. naayos ng anda. Mahina ang preno, talagang walang kapit. Lusot. Oo. Pag una niya, pak mahina. Pag sinunod mo ganyan, Pangalawa, wala na. wala na pangalawa? Oo nga no. Kaya yung master. Ha? Kaya pa rin yan eh. Pagkakaunguan. Pagkakapit ng bago yan. Oo. Master. Titingnan ko na lang po. Busing, paano nga hood, busing? Ito na. Walang preno. Pangalawang apak, lusot. So, yun yung trouble na hanapin natin ngayon mga bay. Good morning po. Ano yung problema? Apat na gulong silipin mo. Wala ano. Ha? Walang tagas. Likod, wala rin sa harap. Sa likod, dalawa, wala. Walang tagas. Kahit ilang apak, no, wala, no. Yan. Pagka mababaw yung yapak mo, okay lang. Subukan kami mababaw yung yapak. Bombay mo siya ng mga 3 beses na mababaw lang. Wala nga talagang preno, no. Kahit bombahin, walang kapit. So, na-diagnose na po natin mga bay yung gagawin po natin. I-check po natin yung disc pad natin. Tapos, yung likod po niyan is brake shoe. I-adjust lang po natin mga bay kasi bago pa yung brake shoe niyan. Then, busing, duwagan natin isang gulong, no. Check, kahit doon sa kabila, saan dito. Check ka ng disc pad. Kahit wala pong tagas yung master natin mga bay, mapapansin po natin ito yung tuyo. Pero, mabaklasin na rin po natin gawa ng yung piston po natin dyan sa loob. Pag naluto na yung guma, medyo nag-i-stack up na po dito sa ating master. So, kailangan rin po natin na palitan yung ating refer kit. Tapos, check po lahat ng gulong. So, baklas muna tayo mga bay. Brake Masters.
Matigas. Tigas talaga. Tulo na. So, nakalas na po natin yung ating brake master mga bay, ano. Ayun, mapapansin po natin ang itim ng fluid. So, ibig sabihin yan, sinyalis po yan na medyo luto na yung guma natin, ano. Naluluto na ng ating fluid. So, ito po yung repair kit na papalitan natin. Ayan. So, mapapansin po ninyo, marami na pong damage ayan, no. Hindi na po buo yung ating wheel cap. So, ito po isa sa mga naging dahilan kung bakit wala yung ating preno. Tapos, yung ating gulong. Lagyan mo sa pen? Yung isang gulong? Yan, pwede na yan. Okay, medyo mainit. Dito po sa ating left side na gulong, ito po. So, kinalas na po natin yung ating brake caliper. Ayan mga bay. So, pati yung bakal, kinalas ko na rin. Gawa ng napakatigas po bunutin ito mga bay. Humilab po yung bakal dito sa ating pinagkakapitan ng ating brake caliper. Kaya, ginawa ko, kinalas ko na siya mga bay. Tapos, yung disc pad natin, so, kailangan na po talaga palitan to. Hindi na po magtatagal to. Gawa ng yung trouble na ginagawa natin ay kailangan po natin mapalakas yung ating preno kasi yun ang isa sa mga nireklamo po ng ating customer, ano. Yun. Pati po dito sa right side natin na gulong, binaklas na rin po natin gawa ng yung disc pad na bibili natin mamaya mga bay ay hindi naman po tayo makabili ng isang piraso, ano. So yung bibili po natin ay isang set. So kailangan po na left and right po yung papalitan natin ng disc pad. Okay, so pabibilan po muna natin ng bagong disc pad. Tapos yung repair kit ng ating master. Ayan. So yung brake master po natin mga bay, napalitan ko na po niya ng panibagong repair kit. Bago na po ang laman loob ng ating brake master. So yung ginawa po natin para maging okay po talaga yung ating trabaho, nilahat ko na, pinalitan na natin yung brake master repair kit. Chinik na rin po natin yung mga gulong natin sa harap. Disc pad po itong harap natin. Then yung ating rear na gulong, hindi po disc pad ang nakakabit dyan mga bay, kundi yung ating brake shoe. So yung gagawin natin mamaya dyan, babaklasin lang po natin, i-adjust yung ating brake shoe. Gawa ng last month pa ata namin yan pinalitan ng brake shoe. So makapal pa po yan mga bay. At wala naman po kami nakitang tagas doon sa ilalim. So adjust lang po muna tayo sa likod. Palit po tayo ng disc pad sa harap. Then after po na may kabit po natin lahat mamaya, i-bleed po natin. Paanda rin si makina. Titingnan po natin kung maging okay na yung ating preno. Okay. So ito po yung pinalitan natin na brake master repair kit, ano. So madali mo lang may kabit to. May lock lang to sa ilalim. Hindi ko na may ipakita sa inyo kanina mabay pagpalit natin, pero ito po yung pinalitan natin na may mga damage na. Ayan, makikita po ninyo yung diameter ng ating guma. Totally po talaga na may damage. Tapos ayun, dumating na po yung ating one seat na disc pad. Ayan. So pag nagpalit po tayo ng disc pad, hindi naman po tayo makabili lang ng isang piraso or dalawa. Kailangan po talaga ng isang seat yung ating bibilhin. Kasi hindi naman po nagbibigay yung ating auto supply. So, obligado po talaga na babaklasin natin yung left and right na front na gulong natin para mapalitan na po natin yung ating disc pad. Napakalayo po ng diferensya. Ayan. Ito yung ating luma. Ayan, mapapansin po ninyo mga bay. Ayan. Makikita po natin yung diferensya ng ating disc pad, ano. So yung luma natin halos nasa mga 15% or 10% na natira. So yung bago natin disc pad, napakakapal po talaga. Ayan. So yung gagawin po natin ngayon, i-install po natin doon sa ating unit para
Hopefully na yan. Okay. Ngayon naman po na tayo mga bay. Yung caliper pala natin, yung piston na to, nilinis ko na po to mga bay. Then yung gagawin po natin ngayon, magkakabit po tayo ng ating bagong disc pad. So, pwede po tayo mag-DIY na magkabit po ng ating disc pad. Napakadali lang po nito. So, basic na basic. Pero, ipapakita ko po sa inyo kung paano. Sa mga hindi pa naka-experience dyan. So, itong bakal na to, kailangan po natin ito mga bay. Pinaka-warning device nyo itong isa. Tapos ito, para yung disc pad po natin, hindi po gumalaw-galaw. So, kailangan po natin itong mga bakal na to. Out of my head. Okay. After po natin makabit tong pinaka stopper niya ng ating disc pad. So ikakabit natin si disc pad ngayon mga bay. So ganun lang po. Napakadali lang po nito. Video ay nahati. Ayan, ganyan na dapat. So, sa kabilang side po, kakabit rin natin. Okay. So, mapapansin natin, na-install na po natin yung ating disc pad. And next ay ikakabit lang po natin yung ating caliper. Ito po yung ating brake caliper. So yung gagawin lang po natin, mapapansin po natin itong dito na part. Ayan. So lagyan lang po natin siya ng grasa para hindi po siya mag-i-stack up. Para sa sunod po natin na pagbaklas ay hindi po tayo mahihirapan at makapag-flip po na maayos yung ating piston. Parang hindi maganda yun. Wait. Parang hindi maganda yung dapat. Yan. Yun. Ang ganda, no? Yan, mapapansin po ninyo na ikabit na natin yung ating brake caliper, no? So, yung next step po na gagawin natin ay meron po tong tornilyo dito sa ilalim ng ating brake caliper. Higpitan lang po natin. After po natin siya mahigpitan, so finish na po yung ginawa natin. Naikabit na natin si disc pad. Naikabit na natin si brake caliper. So, ganun lang po kadali yung ginawa natin, kung paano tayo nagpalit ng disc pad. So, after po natin ma-install to lahat mga bay, i-bleed po natin mamaya, So, yung next pala na gagawin natin ito, mag-a-adjust muna tayo sa likuran natin na brake shoe. After po na may adjust natin yung likuran na brake shoe natin, ay magbi-bleed po tayo. Ito po yung pinaka-blader ng ating brake caliper para matanggal po natin yung hangin na dumadaloy po doon sa mga linya ng ating preno. So sa dito po na part, yung brake master po natin, naikabit ko na po lahat ng linya natin, na-bleed ko na rin. Tapos dito po sa left side natin na preno, itong ating left side na gulong, nakabitan na po natin siya ng mga disc pad, caliper. So na-bleed na rin po natin. So ang gagawin po natin ngayon, iti-testing po natin, papaanda rin natin yung unit. At para malaman natin kung mataas na ba yung kapit ng ating preno. Apakan mo na ulit ito mo rin. Taas mo rin. Ha? Taas mo na yun. Pandarin mo daw. Gari awit. Sama mo naman. Okay, wala. Pusing lang. Okay, start po ting. Galing. Start. Yan, apakan mo siya ngayon kung mataas ang preno. Mataas na?
Gas daw, buting gas. Teka, hinahanap kita kanina eh. Wait lang. Yun, mataas na. So mapapansin po natin ngayon mga bay, isang apak pula ng ating kasama, mataas na po agad yung ating preno. Apak. Bitaw. Apak. Gas. Okay, mataas na po, napakataas na po ng ating preno. Yung ginawa po natin ngayon na trabaho, na-solve na po natin mga bay. Isang apak pula ng preno natin, napakataas na po ng ating preno. Hindi po tulad kanina na talaga sumasagad po sa flooring. So ngayon, isang apak lang po. Tapos yung connection po ng ating brake system, talagang totally wala na pong hangin doon na purong fluid na po ang lumalabas. Ayan. Yun, isang apak lang po, napakataas na po ng ating preno. Hindi po tutulad nung una na bago po natin ginawa. So, bago pala natin tapusin tong videos na ginawa natin ngayon mga bay, kung bago pa po kayo sa aking channel, huwag po natin kalimutang mag-subscribe, pindutin yung ating notification bell para maging update po tayo sa sunod nating mga videos. Sana po may natutunan po tayo ngayon sa vlog na ginawa natin ngayon mga bay. So, see you next videos. Thank you.